Halika, sama tayo. Ayan, isasama ko kayo sa ating trabaho ngayon sa bukid, ngayong hapon. Ayan, time check. Anong oras na ba? Mananji, ayan. Ayan, ang oras natin ay nasa alas 5:57 na ng hapon. Ayan, mag-alas 6 na dito, kabukid. Pero tayo magtatrabaho pa rin at tayo pupunta sa ating kabukiran dahil meron tayong dapat nagagawin dun. Ayan, para maging mabuti at maganda ang ating pag-harvest. Okay, keep on watching. Okay, tayo pupunta na dun at magsimulan ng magtatrabaho dito. Okay, ka-farmer. Ayan. Magsisimula na tayo sa ating pagbubungkal. Okay, ka-farmer, magsisimula na po tayo sa ating pagbubungkal dito sa ating black beans. Ayun, nagsimula na si Dana. Yan po ang proseso. Ayan. Hay. Ayan, kailangan guys. Ayan, kailangan takpan natin yan na hindi siya makikita. Ayan, sundan lang po natin si Dana kung anong proseso ang gagawin natin dito ngayon sa ating black beans. Ayan. Ayan, tayo ay magbubungkal. Okay. Si Dana na nauuna at tayo na may susunod. Okay. Magsimulan na tayo.
Ayan ka farmer. Ayan, meron na tayong nagawa. Isa, dalawa, ngayong hapon na to. Yung kahapon, ayun, natapos na doon. Ngayon, habang may liwanag pa, susulitin natin. Ayan, mataas pa yung araw natin. Kahit nasa alas 6, kanina nag-time check tayo, nasa alas 5:50 na ng hapon. Ngayon, ayan, may araw pa, maliwanag pa. Siguro nasa 6:15, 6:20 tayo ngayong araw. Ngayong oras na ito. Ayan, okay, continue pa rin tayo. Ayan, medyo mahaba-haba pa, hanggang dito pa yan. Pero hindi natin tatapusin ngayon yan dito kasi kunti lang yung oras natin. Kailangan sa isang araw makapunta tayo dito kahit man lang kunting oras, isang oras o 30 minutos para makapagtrabaho tayo dito sa ating bukid. Okay,